So, ano tong marketing intangibles? So, yung marketing intangibles, ito yung mga hindi nakikita or mga hindi nako-compute o hindi nami-measure ng numero. Okay? Ito yung mga user yung mga customer testimonials, yung mga review, yung user experiences nila of availing your services or using your products. So, yung marketing intangibles, yung hindi mo na nakikita, yung marketing experience na hindi mo kayang i-measure by numbers, yun yung tinatawag na marketing intangibles. And, idadagdag ko na rin yung occasion segmentation. So, yung occasion segmentation is dividing the market into occasions. Yung unang type ng occasions is yung universal occasions. Pasko, New Year. Yun yung universal occasions. No? And then yung yearly, yung always personal occasions, yung parating occasion, yung parang yung birthday, wedding anniversary, ganyan. And then yung rare is graduation, yung wedding day, kasi isang beses ka lang naman kinakasal usually, di ba? Basta yung rare is yung isang beses lang nangyayari. Pumasa sa board exam, di ba? Yun yung rare na personal occasion. Pero at yung isa, yung parate. So yun yung occasion segmentation. May term dyan eh, tingnan ko lang, nalimutan ko, sandali. Okay, regular personal occasion, okay? So, yung universal occasion, yung regular personal occasion, yung birthday, wedding, anniversary, ganyan. And then, yung rare personal occasion o yung isang beses lang nangyayari. So, yun yung mga occasions na dinidivide mo yung market. So, yun yung ginagamit sa marketing. Kasi pag may okasyon, may event o okasyon, dun kumikita. So, yung mga magagaling sa marketing, tinitingnan niya. Alam nila yung kung yung Pasko, bagong taon, ganyan. And then, dapat alam, yung mga customers nila, alam yung birthday, alam yung anniversary, kasi kung gustong maghanda o gusto magpa, kung gustong bumili sa product nyo or gustong magpa-cater, di ba? Kasi may kainan, may handaan, yung mga ganyan. Regular, tapos yung rare, yung isahan lang. So, yun na yun. Marketing intangibles, saka occasion segmentation. Yan yung napaka-importante dapat nating malaman. Kung tayo ay may business. Kasi, pag alam natin yan, makakapag-isip tayo ng plano o makagawa tayo ng plano, paano ma-penetrate yung mga event na yan o yung mga okasyon na yan. At matitake advantage natin dapat yan kung may negosyo tayo. So, yun lang po.